The derivatives. The derivative of a function expresses its rate of change with respect to an independent variable. Meaning, kahit alin sa letters ng alphabet ay pwede mo gamitin bilang variable dito. So, the first derivative of a function determines the slope of the tangent line to that curve defined by the function. So, for example dito, ito yung curve, tapos may isang point. So, ang tangent line ay nagtatouch sa isang exact point sa isang curve. Meaning, ang ide-determine ng first derivative of a function is kung gaano siya ka-steep. So, punta tayo sa derivatives of different functions. So, firstly, you can pause this video and take a screenshot kasi may kasama pa itong ibang rules. Bilang paalala, ang C ay constant o ang any number without variable sa isang function. Habang itong U at V dito ay dinedenote niya ang differentiable functions. Meaning, magkaiba silang function na pinagsama. So, for number 1, dc dx. Meaning, the derivative of a constant is always 0. Meaning, kahit gaano kalaki yung number dyan o gaano kaliit, it will always be 0 kapag kukuhanin mo yung derivative niya. So, for number 2, so the derivative of two functions na pinag-a-add, ganito ang kakalabasan niya. Meaning, i-distribute mo lang yung derivative sign dito sa magkabilang side, sa magkabilang function. So, naging du dx plus dv dx. Tapos, kukunin mo lang yung derivative ng both functions at ipag-a-add siya. Ang tawag dito is the derivative of the sum of two functions. So, ang tawag naman dito is the derivative of two functions that is being multiplied. Kaya dito, i-distribute mo din yung derivative sign, pero kailangang may relation yung dalawang function sa isa't isa. For example, dito sa una. So, kakopyahin mo lang yung unang function, tapos i-multiply mo yung derivative ng pangalawang function. Tapos, ang magiging sign ay plus. So, next is, kokopyahin mo naman yung pangalawang function, tapos i-multiply mo yung derivative ng naunang function. So, next one, we have the derivative of a quotient. Any fraction siya, or dalawang functions na in a form of division. So, dito, kokopyahin mo lang yung denominator, tapos i-multiply yung derivative ng numerator. Tapos, ang magiging sign ay minus. Tapos, kokopyahin mo lang yung numerator, tapos i-multiply yung derivative of the denominator. Tapos, i-divide mo sa square of the denominator. Mamaya, magbibigay ako ng mga examples. So, for number 5, derivative of exponent. So, n denotes the exponent, while u denotes the function differentiable. So, yung n, ipupunta mo lang siya sa harapan ng term. So, in terms of functions na may more than one na terms, ang magiging kalabasan dito ay pupunta mo yung buong exponent ng function sa harap. Tapos, ima-minus mo, tatanggalan mo ng isa yung exponent. Tapos, i-multiply mo yung derivative ng nasa loob ng parenthesis. So, mas maintindihan nyo mamaya pagkatapos kong maipakita kung paano gamitin ang mga derivatives nito. So, ito yung additional 3 na formula or derivatives of a function. So, number 6, ito yung the derivative of square root of a function. Dito, sa formula, kukuhanin mo yung derivative ng nasa loob, meaning, i-disregard mo yung square root. Tapos, i-divide mo siya sa 2 multiplied by the square root of that function. Mamaya, ipapakita ko kung paano ito gawin para mas madaling maintindihan ninyo. So, for the next one, we have another derivative of a quotient, pero dito, function at constant siya. Nasa numerator ay ang function, habang ang nasa denominator ay constant. So, ito yung format. 1 all over c lang. Kokopyahin mo lang yung kung ano yung value ng c, tapos i-multiply yung derivative ng nasa numerator. So, for last one, derivative of a quotient pa rin, pero yung
constant ay nasa numerator na at yung function ay nasa denominator. So, ang format, kokopyahin mo yung constant at imumultiply sa derivative ng denominator. Tapos, i-divide mo ulit siya sa square of the denominator. So, sana kahit papaano ay may napipick up kayo. So, mag-proceed na tayo sa examples para mas madali ninyong maiintindihan. So, ngayon may mga sinulat akong functions dito. At ngayon, susubukan natin silang hanapan ng derivatives. So, sa number 1, yan, combination na siya ng iba't ibang formula. Nandyan yung number 1, 2, and 5. Sasagutan na natin. Unang procedure ay i-distribute natin yung derivative sign. So, sa number 5 kanina, gagamitin natin yung derivative of an exponent. So, dadalhin natin sa harap yung exponent times 3 at tatanggalan ng isa yung exponent. So, ganyan yung magiging kalabasan. Ganito din ang gagawin natin sa susunod. So, 1 ang exponent nito. 2x 1 minus 1. So, panghuli, ang derivative of a constant ay always 0. So, 0. So, ayan. So, solve na natin. So, 2 times 3 is equal to 6x. Kasi dito, tinanggalan natin ng isa. Nag-minus tayo. So, 2 minus 1 is equal to 1. Tapos dito, dahil ang exponent nito ay 0, so tatanggalin na lang natin. Kasi any variable that is raised to 0 is always equivalent to 1. So, ayan. So, 1 times 2 is equal to 2. Tapos, dahil ang constant ay 0, i-disregard na lang natin. So, ito ang sagot sa number 1. Ito ang derivative ng number 1. So, proceed tayo sa number 2. So, ang gagamitin nating formula sa number 2 is yung number 3 formula. So, ito yung format niya. So, ayan. Ito yung first term or ito yung first function tapos ito yung kalawa. So, kakopyahin lang natin yung una. 4x squared. Tapos, kukunin natin yung derivative ng second one. Multiplied. So, ang derivative ng pangalawang function is 1. Plus, kokopyahin natin yung pangalawang function, which is x. Tapos, imumultiply yung derivative ng naunang function. So, 4 times 2 is equal to 8. 2 minus 1 is equal to 1. So, maging 8x lang siya. So, kukunin natin 4x squared plus x times 8x is equal to 8x squared. So, ang sagot sa number 2 is 12x squared. So, proceed tayo sa number 3. Sa number 3, gagamitin din natin yung ikalamang formula. So, gagawin lang natin is sundin ito. So, yung n, ito yung exponent. So, 2. Multiply natin kung ano yung nasa loob. 3x. Tapos, imumultiply natin kung ano yung derivative ng nasa loob na term. So, 5. So, 3 multiplied by 5x, 3 minus 1, plus 1. So, 3. Distribute. 10x cubed plus 6x. Tapos, 15x squared plus 3. Ayan. Pwede ba din natin siyang i-distribute? So, 150x to the 5th power plus 30x cubed plus 90x cubed plus 18x. Combined like terms. 150x to the 5th power. 30 plus 90 is equal to 120 x cubed plus 18x. So, pwede ba din natin siyang further simplify? So, 150, 120, and 18 is divisible by 3. So, pupunta natin sa harap. At ang lowest raised variable is x. So, ito ang kunin natin. So, 3x. So, 150x to the 5th power divided by 3x is equal to 50
x to the 4th power. Plus, 120 divided by 3 is equal to 40. Minus 1 is equal to x squared. Tapos, 18x divided by 3x is equal to 6. So, ito na ang final answer sa number 3. So, let's proceed sa number 4. Sa number 4, susundin muna natin yung formula na nalagay ko kanina. Tapos, maiba pa kasing paraan kung paano kunin yung derivative ng number 4. So, titignan natin kung magkapareho din yung makukuha nating sagot. So, bale, ang gagawin natin dito ay magpa-plug it din at kukunin yung derivative ng nasa loob. Yung derivative ng nasa loob is 4. Tapos, divide sa 2 multiplied by the square root of the inner function. 4x minus 1. So, kung i-simplify pa natin, ito ay magiging 2 square root divided by the square root of 4x minus 1. So, ilalagay lang natin dito para ma-compare natin sa susunod na paraan. So, ang gagawin naman natin ngayon dito ay i-convert sa ganitong style. So, ngayon, pwede na natin gamitin yung fifth formula, which is, ayan, exponent is 1/2 multiplied kung ano yung nasa loob, 4x minus 1. So, 1/2 minus 1 is multiplied kung anong derivative ng nasa loob, which is 4. So, 1/2 4x minus 1. So, 1/2 minus 1 is equal to negative 1/2 multiplied by 4. Simplify. So, 4 times 1/2 is equal to 2. Tapos, dahil negative ang sign na ito, pwede natin siyang ibaba para maging positive, which is 4x minus 1, 1/2, raised to 1/2. At ayusin ulit, ibalik dito sa form na ito. So, 2 square root of 4x minus 1. So, magkapareho ang nakuhang sagot. So, any of the two formula ay pwedeng gamitin para makuha ang derivative ng ganitong function. So, proceed tayo sa number 5. Sa number 5, ang gagamitin natin dito ay yung number 6. Pwede din siyang tawaging derivative of a quotient. So, ang gagawin, kopyahin lang natin yung constant. So, 3x cubed over 4. So, magiging 1 all over 4. Tapos, i-multiply dito sa derivative ng numerator. So, 3 times 3x squared. Ayan. So, 3 times 3 is equal to 9. So, 9x squared over 4. So, ito na yung sagot. Parang ito yung shortcut para makuha yung derivative of quotient ng involve ay isang function at constant. So, susubukan natin yung isang way at i-compare kung magkaparehas din ang sagot. So, itong derivative of a quotient ang gagamitin natin. Ayan. So, kopyahin lang natin yung denominator, which is 4. Tapos, i-multiply yung derivative of the numerator, which is 9x squared, minus, kopyahin yung numerator, 3x cubed. Tapos, i-multiply yung derivative of the denominator, which is 0. Tapos, i-divide sa square of the denominator, which is 9. So, solving. So, 9 times 4 is 9, 36 x squared minus 0 kasi anything that is multiplied to 0 will result to 0. Kopyahin lang natin. So, denominator, 4 times 4 is equal to 16.
So, pwede pa natin siyang i-simplify. So, magiging 4 9x squared, parang ganun din. Tapos, 4 times 4. Ika-cancel out. Ayan. So, magiging ang final answer is 9x squared all over 4. So, parehas din sila. So, anything sa dalawa, pwede nyo gamitin. So, for the last number, ang gagamitin din natin dito ay derivative of a quotient involving ng constant at function ulit. Ang gagamitin na lang natin dito is yung formula na given kanina. Plugging in 2 5x squared plus 1. Ayan. So, kukupihin lang natin yung c, which is 2. Tapos, i-multiply yung derivative, which is 10x. Tapos, i-divide sa square ng denominator. Plus 1. The answer will be 20x over 5x squared plus 1 squared. So, ito na yung sagot. So, ang derivative kasi, may iba't ibang gamit sa calculus. Pwede siyang gamitin para makuhang slope ng isang tangent line. Tapos, pwede mo ring makuha yung kung ano yung maxima minima ng isang function gamit ang first derivative or second derivative. Tapos, pwede din mong makuha yung rate of change sa iba't ibang problems.